Pinangunahan ni Senator Bam Aquino, Chairperson ng Senate Committee on Science and Technology, ang pagbuo ng isang matibay na legal safety net para sa ambisyon ng Pilipinas sa nuclear energy. Sa pagdinig ng komite sa Senado, nanguna si Aquino sa deliberasyon para sa Senate Bill No. 1206 o ang Philippine Nuclear Liability Act. Layo nitong gawing moderno ang lumang nuclear framework ng bansa noong 1968 at iayon sa Vienna Convention on Civil Liability for Nuclear Damage. Binigyang diin ni Aquino na bago pa man makagawa ng 1 megawatt mula sa nuclear energy, dapat masiguro na may malinaw na pananagutang pinansyal ng mga private operator sakaling magkaroon ng aksidente o meltdown. This bill supports the players to come in, di ba? Because magkakaroon ng mas malinaw na regime kapag may aksidente, kapag may mga claims and liabilities, mas magiging malinaw. So this will support the industry to come in. Yes, but Philatom's already passed, no? Yes. A matter of time na lang yan. Opo. Okay, but technically, you don't need this for it to start, but this law will allow for a better regime once these plants are up already. This will cover it. Yes. But actually, even if we don't push through with plants, the law will already cover all of the other uses of nuclear, no? Okay, so that's clear. Ang panukala ay nagtatakda ng isang multi-tiered compensation system para sa environmental cleanup at kabayaran sa mga biktima. Pinoprotektahan din ito ang mga Pilipinong taxpayer sa posibleng gastusin sakaling magkaroon ng insidenteng nuklear. Kasabay ng pagdinig, kinumpirma ng Department of Energy o DOE na kasalukuyang ini-evaluate ang mga potensyal na lokasyon ng unang nuclear facility sa bansa. Kinumpirma ni DOE Director Patrick Aquino na ginagawa na ang mga technical evaluation sa Bataan, kabilang ang site ng Bataan Nuclear Power Plant, Labrador sa Pangasinan, Camarines Norte, Masbate at Palawan. Batay sa datos, isa ang Pilipinas sa may pinakamataas na presyo ng kuryente sa Timog Silangang Asya na may average na 9.86 pesos per kilowatt hour. Sinabi ng DOE na bagamat ang uranium fuel ay nagkakahalaga ng humigit kumulang $30 million, ang katumbas na enerhiya naman mula sa carbon o coal ay nagkakahalaga ng halos $800 million. Isang malaking pagkakaiba na maaaring magbigay ng malaking katipiran sa mga Pinoy. Bagamat ipinakita sa isang survey noong 2024 na halos 70% ng mga Pilipino ang sumusuporta sa nuclear energy, nagbabala si Aquino sa kanyang mga kasamahan at sa mga opisyal ng kagawaran hinggil sa pagiging kampante. Aniya, ang suporta ng publiko ay dala lamang ng pag-asa para sa mas murang bayad sa kuryente at hindi sa tiwala sa teknolohiya. Palagay ko yun yung pinakauna sa mga pamilyang Pilipino na meron tayong source ng mas murang kuryente. For a nuclear plant to be put up in an LGU, we need to have full approval of all of the stakeholders there, considering how critical a nuclear plant can be. Diba? So, I hope we will take extra care in looking for the proper partners, no? Kung saan ho tayo magtatayo ng mga planta in the future. Ang isinusulong na batas sa liability ay kasunod ng pagsasabatas ng RA 12305 noong huling bahagi ng 2025 na nagtatag sa Philatom, ang kauna-unahang independent nuclear regulator ng bansa. Samantala, binanggit ng mga opisyal sa pagdinig na habang target ng Pilipinas na magkaroon ng unang operational nuclear plant sa taong 2032, ang pagpasa ng liability bill ni Senator Aquino ang huling legislative gate para makaengganyo ng seryosong investment mula sa mga pribadong kumpanya tulad ng Meralco at Aboitiz. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.